Nissan X-Trail. Ito po yung service na gagawin natin ngayon. Yan. Nissan X-Trail, Nissan X-Trail Model 2018. model 2018. Ito yung makina niya. Kasamang air filter, cabin at saka coolant service. Coolant service. Gamitin natin sa kuha lang ako 14mm tapos socket wrench. ratchet. Ratchet. Oil filter wrench. Okay na, nakadrain na. Habang nakadrain, kukunin ko lang yung mga air filter at saka cabin, saka oil filter. Kukunin ko sa stock. Ito na yung ito na yung kinukuha ko. Ito lang is oil filter, cabin, saka cabin, oil filter. Siya. Gag-gag, mali-mali pa. Vlog, vlog, Molly, Molly. Kasi natin yung bagong cabin, oil filter, cabin talaga. Lang document nila. Ito yung part number ng saan yung part number? Air filter part number yan. Tapos yung cabin filter. Doon yung nakatira sa nakakabit dito. Kailangan nating linisin, vacuumin ko yung mga likabok na nasa loob. Check natin yung tapas. Yung battery, wala na kang tester na. Woo! Pero pwede natin manual check na natin. Tingnan natin yung ilaw o nakas pa ito na. Dati hindi kasama dyan. Yung brake. Tapas natin yung brake kulang. Wow. The Petroman brake fluid. Water,
Yan. Tapos, ito. Ang mangyari ito is yung cabin nito nasa baba lang. Tingnan, kunin natin yung ano niya. Yung skateboard ng bata. Tapos natin to kasi linisan natin to mamaya. Kunin na lang natin to. Yung cabin ng X-Trail dito yun na sa ilalim yan oh. Yan dapat yan ko ano natin yan. Diyan natin kukunin yung takip ng cabin. Ito oh. Ito. Yan, tanggal na yan. Wow. Sa loob yung cabin niya. Yan. Diyan na yung cabin ng Nissan X-Trail. Kunin natin. Mabilis. So. Oh, lumang-luma na. Kailangan na ng palitan. Ito may bago tayo na pangpalit. Basta alam nyo na doon sa ilalim. Ano lang kasimple. Ito yung bago. Ito yung ano. Tapos ito yung luma. Ito yung bago. Oh, laking diferensya. Wow. Balik ko lang doon. Guide airflow. Ang ganito. Technique dito, lupin nyo kunti para mas pasok kasi masikip kasi yung entrance ng ano eh. Lupin nyo kunti tapos ipasok nyo. Kasi pag ano, ipasok nyo, bubuka lang yung kusa doon sa ilalim yan. Ito yung kalalag na parang ano siya dito. Bubuka lang doon sa ilalim. Yung hirap to, maliit yung entrance, parang kalahati lang yung entrance mo. Kung sa ilalim yan, malaki yan. Ano, kailan i-sit up na mabuti. Kapain nyo lang na siguraduhin napasok na yung lahat doon sa ilalim, pinakailalim dyan. Kasi yung entrance ang liit. Ito yung takip niya. Ang liit yung lahat yung ano. Tapos isara. Tapos na yung ano. Isarado ko na. Kasi akala ng iba dito lang ang cabin. Dito sa ilalim yung cabin ng ano diyan. Tanggalin yung tinanggal ko kanya. Doon yung cabin. Wala dito. Yung iba dito tanggalin dito. Ito yung may mga wag tanggalin pero hindi. Yung Nissan X-Trail iba dun sa gilid lang yung cabin. Sana may dagdag kaalaman naman tayo. Next kung ano yun. Doon natin baba. Ito. 230. Wala akong barya. Ito yung filter. Ito yung tumutulo na. Recommended to na ano. Pilitan yung washer. Napalitan yung washer. Palitan ko lang. Ito yung ano. Yung part number ng ano. Camera ko. Ito yung part number. Nissan X-Trail. So ito wala. Washer. Palitan natin. Kahit bago pa yan ano, ipapalit natin yung part number ng ano. Oil filter. Bulan tayo, palitan natin yung washer ng bin plug. Every change oil to ng ano. Kukuha lang tayo yung pangtungkit nito, kutsilyo, may kutsilyo kami o mga ang ano. Ito. 33. Wala. Ito tayo.
Sinusungkit ko lang to. Pag yan. Ikutin mo lang. Pag maano na siya, masungkit mo. Pwede mo yun na ukutin. Maano lang pa eh. Yan. Iniikot ko lang yan. Tanggal na yung ano, yung washer, lumang washer. Tapos, ito yung bago. May slot dito. Kita nyo yung slot. Yung slot do. Kunti. Kailalim yan. Ilalim dito. Ganyan. Iikot lang yun rin. Iikot nyo. Maano na siya. Pwede natin ikabit. Pwede natin ikabit. Kamayin lang natin yung para yung chain. Boss, 1 real meron ka? 1 real. Parang puro wala natin yung wala upira na. Happy Pulos! Siya na. Tarik. Realin. Wajud. Real ha? Adin. Salah din. Tapos, ito. Yung filter. Yung minsan hindi yan basta-basta mawala ano yung rubber. Tanggal. Sabay punas tayo ng mga nangis dito. Normal lang yung gold pag ano eh. Gold cream, may mga nangis dito talaga matatapon. Kailangan natin linisin para maganda yung trabaho natin. Pag tingin ng customer, malinis yung trabaho natin. Kaya babalik-balik tayo ng customer natin. Pag maganda yung service natin. Tama lang yung higpit. Tsaka yung oil filter. Kita na natin. Yan. Tingnan nyo kung saan yung oil. Dito banda yung oil filter. Yan kinakabit ko. At dito yung drain plug. Yan. Kabit na yan. Okay na yun sa lalim. Skano lang dito. Next natin gagawin, lagyan natin langis para magano tayo ng ulit service. Dito na tayo sa pakakulit at ng pakakulit ng ulit service sa mga pakakulit. Pakakulit ng mga kusmen. Boss up. 1267. Ito yung nice P1. Ano lang to? 4.5. Yung lagay natin. Yes, kaya makina.
باقي لسه 2000 انا غير فيه بس لما احط زيت يجي يموت بعدين لسه باقي 2000. Kaya nagka-set mungkin agak sebelah. Malum ha, malum. Bali, simple service lang po. Magandang mabilis lang naman ito pagkabot ng mga service. Kung mahirapan mo ito yung mga access, kulang service kasi dali na yung service pero kasi yung host, maraming mga haram. Kaya ito po kung ano mas kailangan sa kasi yung payo lang kahit pa ang ito lang doon na Ada semisal jadi ada lagi set, ada lagi lagi set. Ngayon, planuhan natin yung saan natin titirahin yung radiator. Dito ba? Kasi dami naka-exit dito eh. Dito ako titira. Boss, Dito na lang siguro tirahin. Sa baba. Ito lang yung mga armas na gagamitin natin. Tanggap na. anggar. Ito tinira sa Lueros, ito tinanggal. Diyan lang tayo magkabit ng mga adapters. Yung mga adapters na to. Ito ikakabit natin. Boss, Yes. Tapos nakabit rin. Ano naman tayo? Mga rods. Ano pa yung mga clips natin? Mga local. Hindi humihigpit. Sana humihigpit to. So, ito naman yung sa isa natin ipasok sa medyo nahihirapan ako. Hirapan ako dito. Ito yung old.
You want this? Engine pump? Oh. Medyo makagawa. Yan, pinapasok na yan. Ito, nakabit ko na yung mga hose. Yan. Medyo nahirapan ako pagkabit kasi nasa ilalim. Langs na yan. Pagkatapos ng lagyan ni the master ng ulan. Start na natin yan. You have a case, sir? Laki. Apa sih sepatnya? Bismillah. Bismillah, pindutin natin yung service. Panas. Mahina pa naman yung mga clips natin. Hindi ko nakakit. Matapos yung clips. Wala na. Yan. Hindi ka lang. Service mo. Baka lang. Hindi mo sapat. Mahinga lang kasi ano. Kasi kumain. Hindi, sa tulad ng tira eh. Iba yung tulad ng baka hindi kami yung parang Try ka? Hindi ko pala. wait, tama ko sir. Alright, right. Ipak ko. Try ka? Pinawin may thermostat kasi tuloy sa amin. Hindi ma-open yung thermostat niya. Hindi siya napakatugan. Kailangan ma-open yung thermostat para pumasok sa mga. Ano kasi sa lower doon sa pupunitira. Kasi yung aking ang galing pa doon. May iba dyan sa thermostat. Kailangan ko yung service na kanina, hindi nagsiservice. Kasi hindi dapat naka-open yung air condition para mag-open yung valve ng thermostat para mapasukan siya ng bagong radiator. Yan, gumalaw, mag-ano ng pressure. Tingnan natin kung bumaba na siya. Kasi tinira ko dito sa lower hose. Sa lower hose ko ano, kung sa
upper hose tayo tumitira ng ano, radiator, pwede hindi natin AC, di natin i-open yung AC. Ito, kailangan i-open yung AC kasi sa lower hose tayo tumitira ng adapter. Yan. Gumagana na yung service natin pero kirap-kirap lang. Antayin lang natin ito bumababa. Kung dumadagdag siya. Ito yung bago. Bababa to, tapos ito. Yung luma, kinukuha yung luma. Yung bago, papasok yung lahat sa mapin. Yan, tumunog na. Ibig sabihin, tapos na yung service natin. Kaya na natin dito yung off. Tapos, i-back natin. Yung service, tanggalin natin yung off. Ang galing na lang na pinabit ko na start na yung makina. Puno yung bagyo pa. Dos bensin suya sir. Puno yung ano, puno yung tubig. Ibig sabihin yan, puno yung ano, yung bumibula pa. Pagkang ano yan, para hindi siya mahangin dun sa ilalim na sikulit yung ano. May ikot pa yan siya. May bula-bula pa yan. Kailangan natin doon kasi kaya nahirapan sa person sa ilalim. Yan, hinihigo pa yan siya. Yan. Ano ito yung hangin. Yung level na normal na yung level. Lagyan ko lang yan. Happy sir. Happy. I-check lang muna natin lahat sa lalim at saka yung langis. Okay, walang ano.